bagay ayon sa katotohanan at sa matuwid. Secondly, to love tenderly. Ang umibig, ang tender sa Tagalog, ng buong lambing, ng walang pwersa, ng buong puso, to love tenderly. And lastly, to walk humbly with your God. So, ayon kay Propeta Micah, tatlo lang ang inaasahan, ang hinihintay ng Diyos sa atin bilang pagbigay kwenta sa mga biyayang pinagdalo niya sa atin. To act justly, ang gumawa, mabuhay na may katatagan at matuwid. To love tenderly, and to walk humbly with your God. Ang lumakad, ang puno-puno ng kababaang loob sa harapan ng iyong Diyos. Again, oo ang may tutugon natin doon, then oo rin na magbibigay tayo ng malaya ng kwenta ng mga biyaya pinagdala ng Diyos sa atin. At malilig po ninyo ang Diyos nagsasabi sa inyo, halika, magpahinga ka sa ating tahanan. Gusto ko lang pong ilarawan sa inyo kung saan po ako tumitira at saan po ako nag-aaral ngayon. Tinayo po ito ng mga obispo, CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines, isang institution para isa pong malaking eskwela paaralan ng linggo sa atin. At ang tawag po doon ay Galilee Center for Priests. Ito po ay nasa Tagaytay. Galilee, dahil doon po unang nagtrabaho at nangaral ang ating Panginoong Jesucristo. Galilee Center for Priests. At marami po kaming paring nakatira doon. Meron po akong kasabay na isang matanda, 70 years old, na pagod na sa kanyang trabaho sa parokya, nagkaroon ng konting depression, ayun, pag umaga, lakad ng lakad doon, pati-gabi lakad ng lakad, kaya hindi makatulog. Minsan sinamahan ko, sabi ko sa kanya, Father, ako may sikreto kapag hindi ako nakatulog. Nagdala po kami, maraming kasing puno doon. May puno po ng rosemary. Alam po ninyo yung mga rosemary, yung dahon. Nahalo po ito sa fried chicken. Alam po. Napakabago po nito kahit hindi inilulog ko. Sabi ko, ako po, Father, kapag hindi ako makatulog, kumukuha ko ng isang sanga nito, linamay ko sa unan ko, maamoy ko lang ang sarap-sarap na ng tulog ko. And he tried it, and he was awake for o'clock in the morning. Dati natin po, 2 o'clock siya nagigising. And one time, nilabutan po namin siya sa chapel, nakikipagsalita ng malakas sa Panginoon, nakatayo siya sa harap ng tabernakulo at nagsasalita ng lahat ng intinig. Ginawa po namin na hindi lang po kami umalis, hinayaan namin siya makipag-usap sa Panginoon. So marami pong klase doon, maraming mga modules na ilang offer. May mga nag-aaral po ng spirituality, may nag-aaral ng spiritual direction, may nag-aaral po ng formation para magbalik nila sa seminary, may bagong-bago naman para ituro sa mga seminarista, may nag-retreat, at may nagpapahinga ilang po doon, parang tulog at sawanan. So yung akin po, yung pinakukuha module sa akin, lahat-lahat po yun. At tatlo lang po kami magkakaklase. Sabi ko, 12 kami, tatlo lang yung nagpaklay na pinadala ng obispo. Pero meron po kami dun sa first month module, may kaklase po kami ng pito na kumukuha ng spiritual direction. At yun po kami, isang linggo na yung klase namin. Noong unang linggo po, ang feeling ko ay talagang pagod na pagod ako. 2 araw po, 2 gabi hindi ako natutulog dahil tinatapos ko po ang trabaho dito, mga papel, mga iba't-ibang mga papeles na dapat iwan, dapat nabiling, ganyan po. Tapos nag-aayos na namin, nadadalhin ko for 1 month or 2 months, naayos ko po gano'n. So talaga po hindi ako natulog. And then pagdating ko po doon, kasabay ang retreat ng mga pangkang clergy, nagre-retreat po sila sa ibang bahay naman, at kasama rin po ako sa pagkakala at pag-aayos ko. So, the whole week po, Lunes, Gawienes, pabalik-balik po ako sa retreat house ng mga pangkang at doon po siya naman nag-aaral. Hapon pumunta ko, may pumunta naman doon dahil tumutulong ko sa pag-aayos ng retreat. Kaya po pagdating nung nakaraang Biyernes, talagang ako ay pagod na
pagod na. So, umaga po, usually we have a holy hour, alas 8 ng umaga. Nagpaalam po ako sa Panginoon, sabi ko sa Panginoon, Panginoon, pasensya na po ako, pagod. Hindi ko na po kaya bumaba at mag-aral ngayong araw na ito. Kaya po ninyo akong pagpahinga. Gusto ko po matulog sa gabi. So, umupo po ako, meron po kaming upuan sa kanilang kama dun sa maliit na kwarto namin. Umupo ako. At pag umupo ko, biglang kong nararamdaman ko na biglang matinding lungkot at pagod. Naalala ko po kayo, ating parokya, dahil ang gabi, hindi ko po alam sinong OIC o administrador na iaasahin sa atin habang wala ako. Kaya bigla po kayo naalala namin, paano na yung parokya ko, na ngayon wala akong parang pinadadala doon. Tapos bigla ko po naisip ang mga kapatid kong pare na nagsisimulihan na alam ko yung oras na yun at ako ay maiiwan ng ilang buwan doon. At tapos ako'y pagod na walang tulog, kaya talaga po halos maiyak po akong bumagsak doon sa silyo at nakatulog ng konti. At habang nagpapahinga po ako, ewan po na yung naramdaman ko. Ito po ito. Naramdaman ko parang nandun lang ang Panginoon. Parang sinasabi ko sa akin, okay lang, matulog ka at magpahinga, babantayin kita, pilihan kita, at hihintayin kita hanggang makabawi ang lakas mo. Para po, kaya yun ang muling tanong ko sa inyo, para sa akin po, yun ang muling karanasan ko, parang napakalapit ng Panginoon. Parang inayaan po ako at sinasabihan na magpahinga, relax ka lang, okay na, kahit hindi ka bumaba sa chapel, naunawaan mo. Nandito lang ako, sasamahan kita, titignan kita, babantayan kita. At ako ay mag-ihintay hanggang mabawi mo ang lakas mo. At habang ako po ay gano'n ang pakiramdam, pagkagising ko po, bumaba ako sa klase. At habang bumaba po ako sa klase, ako ay nagpapasalamat. At sa dami-dami ng pare, ako nagiging pagkakataon na mag-aaral doon. Kaya nagpapasalamat doon sa magandang panahon doon, at sa magandang lugar na yun. Ikalawa po, ako ay nagbigyan ng inspirasyon doon sa mga professional. Magkakatama po, pagbaba ko ay nagbigay ng lecture, ay naging spiritual director ko. Kilala ako at ginagabay niya sa mga ilang taon na nakikita kami. Magbigay ng inspirasyon ulit sa akin, dahil naranasan ko na malapit ng Diyos. At I believe ito rin ang hinihintay ng Panginoon sa atin. Ako po'y naniniwala ito rin ang pagbibigay kwenta ng hinihingi ng Diyos sa atin. Sa dami ng mga biyaya, ibinigay ng Diyos sa atin. Ito lang po ang hinihintay niya. Ang magkaroon ng puso mapagpasalamat, ang magbigay ng inspirasyon at lakas ng loob sa ating kapwa, at ang maranasan na malapit at totoong ang Diyos. At tandaan po ninyo, humihingi ng kwenta ang Panginoon. Humihingi ng tubo ang Panginoon. Humihingi ng ibalik natin sa Kanya ang mga biyaya at binigay niya sa atin, hindi para sa Kanya. Hindi po niya kailangan. Kompleto na siya, Diyos siya, nasa Kanya lahat. Humihingi siya ng kwenta sa atin, hindi mo pa magamit niya, pero hindi mo nga po niya kailangan. Humihingi ng kwenta sa atin ng Panginoon para sa ating sarili. Para sa ating sarili, na kapag natuto tayo magpasalamat sa ating mga puso, kapag natuto tayo magbigay ng kahit konting inspirasyon sa ating kapwa, kapag natuto tayo maranasan at makikita ang Diyos na totoo at malapit sa buhay natin, then masasabi natin sa Panginoon, ito po ang mabiyayang binigay niyo sa akin, nagtubo po, lumago, nagkaroon ng bunga para sa ating kapwa, para sa ating sarili. Maraming salamat po. And then, believe. Balitin po ninyo ang Diyos na sabihin sa inyo, halika, magpahinga ka sa ating tahanan. Amen. I believe in God. I believe Jesus Christ, the Son of God.
who is defeated by the Father.